na siya. So I have a wrapper here, 1 egg, carrots, and tomato, and then onion. So what I'm gonna do, fry muna tayo. Okay. Ayan guys, so yung i-fry ko muna na yung madalian na is yung carrots, tsaka onion, and tomato. So i-fry ko muna sila guys. Okay, nang madali lang. So ito ibuksan na natin, tinismosh ko yun mamaya. So ayun, mainit na dito siya. Lagyan na natin yung mantika. Ayan, konti lang po. Ilagay. Ayan, so mainit na po siya guys. So ilagyan na natin ito. Asin. Asin mo. Lagyan ko ng oregano. Tapos lang natin yun.
Wow, sarap na magic sarap. Mix na natin. Hindi po siya.